Dihamuna pamorian nami marga martau susah dah subuton. Gabi rasanale. Perjolo kita mandok mauliate tuge batang. Di sialam marahi pasok dulu kita pakai pangalan pasu-pasu. Dihamuna dipudian ni lain nami kutu parsaurat berhul. Akan membaru hukum nami yang kecil harga alai. Mana nabahape rupanya indra nami si daun nami. Ala nuban main baru jungolu. Layo situasi orang kupu parsauran. Kumbaga 2000 dinami asa kita berhati dalam nama rujung baru itu nami baru terus. Dito mo sa bagay mo, ina sudah kating tuwa ina sa persebukolo. Sepanakto na malis sa tuwa na hudong. Mga nagsulong tuloy baru ina sa tuloy ganan. Pagkitin na rumilis pasang na nubobi. Siya hulang na baris sa sigang paloy. Magtatari sa rami tayo pasang kala sa mahiya. Sinuro tayo na gatang sa mga manabilang. Sinugutak kami palo. Kalau anak pun pangyari na sa ulit, putulan niya rin, gabi mamudala sa orang. Huwag kami magpailong namin. Imamuna amang mataragutunan kabulan. Ay wala na bujo na rin pagkaya ang pinahon na kalit ng pangagyan. Lumatangkap kami hulo na ito sa Luzon. Pudakaya, si Mamora, si Majuta daw si Doros. Pama ni Mami, isimagod ng mula-mula, isimagod ng sopa, isimagod ng kasakong. Panginap pa sa pasok ang bata ng masak na batuat. Bye. Terus? Sampai daw. Permisi. Kasi baka mga dito ataw dagdamin na dagdagdugo takot. Jadi isa tuwa kami udah sudah gini suruh lagam juga na sa pilo zaman ito na pinagyan ko ng rasa sinala sinuha nangyal sa tawanan sa pasarungan maparo sa ng mga ito persawian sinabi mo ang kami sa tuwan mapasito na ang parin ka dito sa lahat hindi ka mo tinalaali na mo ditakas sa mga pasarungan padahal mga kundang na doon marami bang matalo ko